Nais mo bang alamin ang kahulugan ng babala at paalala? At ang mga halimbawa nito? Panoorin ang bidyong ito para malaman mo ang mga ito. Keep on watching to learn something. Magandang araw mga bata! Narito muli ang inyong teacher Sheshe para sa ating bagong aralin. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Pagbasa sa mga salita sa unang kita. Kadalasan, may nakikita tayong mga nakapaskil sa mga pampublikong lugar, lalo na sa mga parke, sasakyan at palengke, at maging sa mga lugar kung saan may ipinapatayong mga gusali. Ang mga nababasa nating ito sa unang kita pa lang natin na maaaring babala o paalala ay nagbibigay sa atin ng ideya kung ano ang dapat nating gawin. Kaya, dapat tayong maging mapagmasid at palabasa sa anumang nakikita natin sa paligid. Ano nga ba ang babala? Ang babala ay inilalagay upang malayo tayo sa sakuna o pinsalang maaaring idulot ng isang bagay o pangyayari. Halimbawa ng babala, tumawid sa tamang tawiran. Kapag tayo ay tumawid sa tamang tawiran, makakaiwas tayo sa disgrasyang tulad ng pagkabangga ng matutuling sasakyan. Mag-ingat sa aso. Kapag sinunod natin ang babalang ito, makakaiwas tayo sa sakuna na dulot ng pagkakagat ng aso. Basa ang sahig. Kapag iniwasan natin ang basang sahig, malalayo tayo sa sakuna ng pagkadulas dito. At ngayon naman mga bata, dumako naman tayo sa paalala. Ano nga ba ang paalala? Ang paalala ay ginagamit upang bigyang diin ang mahahalagang impormasyon na ipinapatupad. Narito naman ang halimbawa ng paalala. Magsuot lagi ng face mask. Ito ay isang paalala na dapat nating ugaliin ang pagsusuot ng face mask kapag tayo ay lalabas ng ating tahanan at pupunta sa anumang lugar. Ugaliin ang social distancing. Ito ay isang paalala na panatilihin ang 1 metrong distansya sa isa't isa kapag ikaw ay nasa pampublikong lugar at gusali. Maghugas palagi ng kamay.
Ito ay isang paalala na dapat ugaliin ng lahat ang paghuhugas ng kamay. Ang mga paalalang ito ay palaging ipinapaalala ng pamahalaan upang maiwasan na tayo ay mahawa ng sakit lalo na ngayon na panahon ng pandemya. Ang COVID-19 ang isang pangyayari kung bakit palaging ipinapaalala ang mga ito sa atin. At ngayon mga bata, alam niyo na ba ang pagkakaiba ng babala sa paalala? Halina at subukin natin ang iyong natutunan. Tignan ang larawan. Bilugan kung ito ay babala o paalala. Tama! Tama! Mahusay! Magaling!